16 po na barangay na apektado ng pagbaha sa bayan po ng Mangatarem, mahigpit po na binabantayan. Para sa detalye ng balitang yan, kasama natin Idol Joanna De Vera. 104.7 IFM Report! Sa 16 na barangay ng Mangatarem na apektado ng tubig baha dulot ng habagat at masamang panahon. Tulad na lamang sa barangay na ito, ang barangay Pampano ay kabilang sa mga barangay na tinututukan sa tuwing umaapaw ang tubig sa Agno River. Kitang-kita ang malakas na agos ng tubig sa mismong dinadaanan ng mga residente. Ang iba pa nga sa mga ito, nagawa pang maligo sa daanan kung saan rumaragasa ang agos ng tubig. Ayon sa ilan sa kanila, sanay na umano sila sa malakas na agos ng tubig at pagdaloy nito sa kanilang kabahayan sa tuwing may darating na bagyo o tuloy-tuloy na pag-uulan. Nandito po ma'am sa may kan. Pero pag naman po ma'am, matagal pong humupa yung baha po dito ma'am. Okay lang ma'am. Pero wala namang magagawa kasi yung kan ng tubig ma'am. Nasa 10 evacuation centers ang bukas at tinutuluyan ng mga lumilikas na residente, kabilang dito ang Torre Elementary School kung saan nanunuluyan ng nasa 26 na pamilya mula sa 2 barangay sa bayan. Agad namang tinugunan ng Municipal Social Welfare and Development Office ang kanilang mga pangangailangan, kabilang na ang pagkain. Samantala sa pagbisita ng IFM News Team kahapon, kapansin-pansin ang pagbaba na ng level ng tubig sa Kamiling River sa Tarlac kung saan dumadaloy naman sa Agno River. Sa oras na umapaw ang tubig mula sa Agno River, dadaloy naman ito sa mga kalapit bayan sa Pangasinan, lalo na sa mga residenteng malapit sa ilog. Sa ngayon ay tuloy ang monitoring ng otoridad sa daloy at level ng tubig sa mga naturang kailugan sa boundary ng Mangatarem at Tarlac. Kasama mula rito sa IFM Dagupan, ito si Idol Joanna De Vera. Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News.